Mula dito sa Alcoy, Cebu, sa tahanan ni Boy Tabang, bumabati kami sa inyo! Agoy, diyan ang paborito ni Boy Tabang, aso niya. Uy, kita na din, me. Hoy, panalo yung ano natin. Amo natin, panalo. Kaya niyo yung pansimbag ni Boy Tabang ng mga birds, mga guys. Dito. Grabe, panalo yung manok namin. Boy Tabang, idol. Dito na ako sa lugar mo. Siyempre, mamaya, tayo yung mga magulang mo, mga kapitbahay. Siyempre, panoorin na ito yung reaction nila. So, tara. Round 1 natin? Round 1 ha? Wala. Nah, grabe. And a million watching around the Philippines. Now this is it. Mga boys, mga bahay, so very supported yung pamilya ni Boy Tabang dito sa kanilang bahay, mga boys, mga bahay. Live tayo ngayon dito sa bahay ni Boy Tabang. Yun! Yun! Sakit na? May sakit si Boy Tabang na eh? Second round nila. Kita tayo sa adjustment ng dalawang boksero dito. Pero ayun, tapos naman ang kapulit. Aggressive dito. Idol niya ako. Yakap. So lagi hindi na ipapang. Hindi niya pa parang wala rin natin isip nila. Ay, hindi na tayo. Berkat. Wala nga, Eureka! Berkat na mga dito. Napaka-aggressive ni Boy Tabang dito. Sobra. At pinakita niya na. Ganyan talaga ang tumpera. Titig na laban. Pinapagalit na naman sila sa dito. Parehas ayaw sumuko. Siyempre pare ito si Russell. Kita na natin yung pagalit na pero sumusuntok pa siya. Pero tumba ka karon! Break muna. Oh my God. Last move. Nakapabasa yung kamay ni Boy Tabang. Hoy! Sobra. Pagod na nagkako. Hoy! May kita natin yung pagod. Parang nag-wrestling. Kuya ay kumatos. Si Boy Tabang. Ayaw niya. Pero ito. Ay, Eureka! Tumba ka karon! Boom!
Idol na idol ka ba? Ito si Boy Tapang. Binibira niya, tinatamaan niya, tapos siya rin umiyakan. Right, nawawala yung ayos. Ang dami suntok na sinalo nila sa Atletico. Pareho na. Laban na sabi na wala nang lakas yung lakas nila. Oh my God. Kevin, ano ba sasabi mo? Talaga ba rin? Ilang mirasa yan? Ano ba, hindi pa marunong. Dahil ko naman yung YouTube channel ko. Dahil kayo kasi Boom! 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 Ay, patay ka! Ay, yari ka! Down! Champion, down tonight! Tay! Down tonight! Down! Magaling din si Russell. At first time niya to Mula dito sa Alcoy, Cebu, sa tahanan ni Boy Tabang, bumabati kami sa inyo! Congratulations! Boy Tabang! Boy Tabang! Wah! Mula dito sa Alcoy, Cebu, sa tahanan ni Boy Tabang. Mula dito sa Alcoy, Cebu. Wala tama? Okay. Sama ba? Okay. Mula dito sa Alcoy, Cebu, dito sa tahanan ni Boy Tabang, bumabati kami sa inyo. Congratulations!